Gandang umaga. Ano bang nangyayari sa Cambodia? Pataas ng pataas ang COVID. Ang last time lang, halos walang COVID dito sa Cambodia. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, halos wala na ring tao sa kalsada. Hindi natin alam kung sinong kalaban. Dahil lang sa isang mega sale sa iyon, naging ganyan na. Kahit sa ngayon pagpasok ng opisina, ayan yung mga dinadaanan, halos walang tao. Mga sarado na ulit ang mga eskwelahan, mga establishment sarado na. Kahit sabihin hindi magla-lockdown sa Cambodia, sabi sa balita, pero hindi natin alam kung anong possible na mangyari. Marami na naman tayong mga kasama na wala na namang trabaho, balik na naman sa pag-online. Kaya sana matapos na rin to. Mahirap din, lalo walang kinikita. Sabi yata sa news, hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin ang testing, mass testing na talaga. Hindi na talaga mapigilan. Pataas ng pataas. Kaya mag-iingat tayo. Hanggang sa muli, mag-iingat tayong lahat. Sana matapos na itong pinagdadaanan natin ngayon sa Cambodia. Sana makapasok na ulit tayo sa trabaho natin. Sa ngayon, konting ingat lang talaga. Ito na ang new normal. Sige, paalam.